Oh, taklong. Anong tawag dyan sa inyo dyan? Yung ano? Yung kurakul. Hindi taklong yan. Hindi yan kurakul. Yung kurakul. Gumagapang yan sa yuta, ha? Ala, mangga. Ala, sino kaya kumakain dito ba? Ala, sinong kumakain dito? Oh, pagmukbang na tayo. Naglingi ako muna dito mga tsoy kasi parang ano ba? Parang ununahan na tayo ng banakon. So what's up mga tsoy, ako po ay nabuburingan sa aking bahay, kaya ako po ay tatangas at mangita po ako ng kaayuhan kung ano po yung makakain dito sa bundok. Teka lang, baka may magagalit sa akin, mag-costume muna ako ha. Oh ayan, naka-costume na tayo. Ikwintas na lang yan natin yan ha. Sige na, mangita na ako ng kaayuhan dito sa bundok. Ano kaya yung ano ano kaya yung makakain ko dito? Magsabi na naman dyan na ano, na yung Tagalog ko, nahihirapan ako sa kalisod. Oo nga, mahirapan tayo sa kalisod kasi Bisaya po tayo. Ano kaya yung makakain ko dito? Hala, may mangga dito oh. Sana may bunga ba? Kung walang bunga na, maglalago talaga ako dito. Hi! Woohoo! Sana may bunga talaga tong mangga to ba? Baka madakinas ako dito. Sana may pagkikita ako dito na bunga. Marami palang punuan dito ng mangga oh. Meron pa dyan oh. Halo kaya yun oh. Parang may nakakita ako ba? Mangga. Saan kayo ito galing? Bakit himala? May mangga na yung nakikita. Gusto ko imukbang to ba? Salamat. Nakita tayo ng mangga oh mga tiyo. Parang lubot sa bata oh. Meron pang taklong nakita. Meron pa akong taklong nakita oh. Kita nyo yan oh. Oh, taklong. Anong tawag dyan sa inyo dyan? Yung ano? Yung kurakul. Hindi taklong yan. Hindi yan kurakul. Yung kurakul. Gumagapang yan sa yuta ha. Ano kaya? Gusto ko magmukbang to. Basta ako papipisto. Teka lang, hanap ako ng pisto. May buko. Sayang naman. Walang nakakita ba oh. Nadudunot na siya oh. Pero kita ko talaga yung ano. Taklong oh. Mag-iisa lang siya, wala siyang partner. Sad naman, single. Ayan mga tsoy, magmukbang na tayo. Ano to? Ano yan? Tae? Bagoong. Ang sarap naman. May bagoong tayo mga tsoy. Oh, may bagoong at saka meron pang nangka dito. Ayan oh. Ang swerte ko naman. Ayan, meron pa tayong bagoong. Nahalata nyo ba na scripted to? Parang hindi to scripted. Wala pa akong papel na dinadala. Hindi po to scripted. Oh, nakita nyo yan? Nilagay ko ba dyan? Ha? Nilagay ko? Yan? Nilagay ko ba dyan? Diba wala? Wala akong papel. Oh, wala akong dalang papel. Ito lang yung nakikita ko, mangga at saka hipon. Sinong naglagay dito ha? Sinong naglagay? Meron pang nangka oh. Meron pang nangka. Marami pang prutas dito, nakakawatin. Kung wala kayong tanim, maglaglaag lang kayo. Ha? Maglaglaag lang kayo sa bukid. Ayan, hanap po tayo ng pisto. Sino kaya kumakain dito ba? Sinong kumakain dito? Oh. Nasasayang talaga yung prutas dito, kaya kung wala kayong magawa sa bahay nyo, tatangas kayo ng bukid para may makuha kayo na prutas. Oh, meron ako nakuha dito oh, prutas oh. Tingnan nyo.
Kailangan hindi tayo makita ng mga tao kung sinong dadaan dito kasi may may hawan dito, may hawan ba? Saan kaya ako pupisto? Sige, maghanap lang ako ng pisto. Hi. Ayan, may nakikita na akong pisto mga choy. Oh, mukbang na tayo mga choy. Pero maginihini lang tayo dito, baka mayroong banakon dito baba o maunahan tayo na magmukbang ni banakon. Magtingin-tingin mo tayo sa palibot mga choy kay baka na banakon bag-ana na ba. Ug unsa kay ganahan niya mukbangon, ang mangga o ako? Lah. Gubuhubo ra ba ta diri? Mag-ana gyud ng banakon. Magpisto na ako diri mga choy. Uy, siya mga choy. Pagmukbang na ta kay naglingi-lingi og diri. Naglingi-lingi ako muna dito mga choy kasi parang parang ununahan na tayo ng banakon. Kita niyo yan, lubot sa bata oh. Iingkit na tayo mga choy. Oh, ayun oh. Oh, ang sarap. Iingkit na tayo ha. Hala. Asan na yung ngipin ko mga choy? Di bali, iingkit tayo ha. Kain. Wala akong kutsilyo kasi nangingita nga ako ng makakain pero nagdala akong kutsilyo. Masabi nyo na scripted. Kain tayo. Sarap. Yelo yung unod. Sino marunong mag-chopstick? Oh. Ang gahi eh. Kaya nga nawala na yung ko. Na-missing na yung dalawang ngipin ko. Anong klaseng mangga naman to? Ang kapal ng balat.
Baka may banakon ba? Katanaw sa ato ah. Banakon ba tumingin sa akin kasi naglalaway na din sa pagmumukbang ko. Sakit sa papangig ingkit. Mm. Mm. Mm.